guys, naanay ko diri sa umasa akong patang nga. Suri-suri ko pag naay kaayo sa balay. Ay, na ko siya kay. Kanina bundag pa nilampas diri. Nabot asa na ko. Tagas ng mga balanghan eh, pag kinasa siya diri ang kaso-aso. Ang talaga ay naglampas na siya, nag-request siya picture. Ito ka lang ganito. Nanarami talaga sa mga umara kaaso, kaya dagan kaayo o lamo. Sumusuroy ka dali sa overlooking na iro. Oh my God, nanay bunga ang kalabasa. Tuara, kadako sa bunga. Asa pa, basing na pa. So, din siya ang overlooking diri guys na sa dito sa tuwag sa kadagkat mga sako. O kanina malaglampas akong papa. Hindi siya o walahin siya yung mga kahoy-kahoy na parang din mo ang dagat o ang Davao. Tuara guys, no? So, nindot kayo diri atong okay, hawa na siya diri kay maghapsay ang imong paminaw layo sa problema. Maglanta-lanta lang sa aking dagat.